Infinite Divine. So, nandito tayo sa ating um, grounding area. Ayan, ang lamig ngayon, pero tinan nyo. Um, Nakapaa rin tayo. And then, ito yung ating um, three. So, dito tayo um, nagre-recharge and also, dito tayo um, nagda-download ng um, information. Kasi kanina, um, ng ako na uh, mag sana. Kaya lang um, hindi tayo nakapasok gawa ng um, mahina yung signal dito no sa ano sa sa forest. So ngayon, um i-share ko yun yung ano um meron kasing question sa atin yung um, isa sa mga earth angels about sa um, law of one. Kasi meron tayong kung meron tayong law dito sa physical plane, meron din tayong tinatawag na law sa spiritual. So ito yung hidden na which is um kapag hindi pa tayo nandoon sa level na nagda-dive tayo into a soul level. So hidden ito para sa'yo. Not unless na mag-question ka sa sarili mo at mag uh, mature yung soul mo. So we are um going diving deeper into a soul level. So diyan ka nagkakaroon ng mga uh, mga ng mga deep um um question sa sarili mo not only as a human but also as a um, spiritual being having a human experience so law of one ano ba itong law of one kasi meron din tayo tinatawag na oneness na which is um lahat ng creation we are all connected and also meron din tayong tinatawag na law of one so ano ba itong um law of one so ang law of one sa um, with my um, own understanding is kailangan um, alam mo and ma-realize mo na um, you are connected with God. So, hindi mo kailangan ng sino man o anumang religion o anumang mga um, spiritual guru or anything or anyone na makakatulong sa iyong um, soul evolution to your, your journey and to your destiny. So, ikaw mismo yung responsible. Kung alam mo yung iyong willpower at alam mo yung iyong, um, yung iyong authority. Alam mo na meron kang authority na connected ka directly with um, God's source energy kasi nga ito um, this um, our body is uh, God's temple, di ba? So, kumbaga meron kang direct connection. Meron kang um a spirit, meron kang sariling portal. So, bilang tao, nakaprogram tayo na kailangan mong sumanib sa religion para merong magturo sa Kailangan mo ng ng Bible para um dito mo makukuha yung mga yung mga aral ng Diyos or aral ng ano-ano, di ba? para maging connected tayo kay God. Pero kung isa ka na sa mga spiritual awaken and then nagda-dive deep ka into a soul level, alam mo na you are connected directly with God. Na alam mo na meron kang inner wisdom as um, God, kumbaga yung God, ikaw yung God's temple, once na na-awaken ka, if you become a um, spiritual awaken, so naiintindihan mo na you are, um, you can directly connect with God, God's source energy with infinite source na hindi mo kailangan ng sino man o ano man para um, i-guide ka. So, yung, kumbaga, yung sarili mong discernment, ikaw yung responsible sa lahat ng gagawin mo while you are here on planet Earth. So, katulad rin ito nang ikukunik ko ito sa, um, sa wisdom ni Buddha. Na sabi ni Buddha, um, no one is coming to rescue you yourself from from your inner demons at yung lack of awareness mo and your dissatisfaction. So walang ibang makakapag-rescue sa'yo unless natulungan mo yung sarili mo. And then sa, sa Catholic or sa religion, tinuturo din nila yung sabi nila is, yung nasa Bible is, um, you are your own salvation. So, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So, ikaw talaga ang gagawa ng, ng way sa salvation mo, sa kaligtasan mo. So, kahit anong basa mo ng Bible or kahit anong um, sino pang mag-guide sa'yo, kung ikaw mismo, hindi mo tinutulungan yung sarili mo. So, there is nothing to do. Not unless na i-master mo how you manage your emotion, how to manage your thoughts, kung ano yung perception mo sa buhay. So, yun yung magiging, um, yun yung makakatulong sa'yo para sa, <coughs> para sa salvation mo. So, ikaw mismo yung responsible. So, para din tayong dito kay sa earth plane, um, meron tayong parents or meron tayong mga guardians na um, nag-guide sa atin. Katulad na isang bata, um, um, we have guardians and um, parents or something na, someone na, um, <coughs> Kung baga mas nakakatanda sa atin or mas ano sa atin, mas advanced sa atin. So sa when it comes to spiritual level, yung yung beliefs natin as God or merong tayong sinasamba ng external God, para din silang um, <coughs> para din silang pinaka-parents natin na um, kumbaga naniniwala tayo sa mga beliefs na merong nagkocontrol sa atin kasi nga hindi pa tayo kung maganda pa tayo sa deep sleep or tinatawag na zombie mode so merong gods na nagkocontrol sa atin merong god na nagkocontrol sa atin kaya um, meron tayong kinakatakutan na pag ginawa mo to um, ano ka um, ka sa impyerno or mahuhusgahan ka so ibig sabihin <clears throat> ito yung nagki din ng fear sa atin para mag-evolve tayo kumbaga parang kapag sa nasa poder pa tayo ng mga parents natin yes um they can help us para magmature tayo pero once na naging um, mature enough ka na so ikaw na yung magiging responsible sa life mo so ganun din yung soul natin kapag hindi pa tayo nagmamatured or hin nasa deep sleep ka pa or nasa zombie state ka pa so meron kang pinapaniwalaan ng God outside of yourself na wino-worship mo na sinasamba mo. Kasi nga, yung soul mo is nasa deep sleep pa and you are not um, fully aware na yung God na sinasamba mo is um, kumbaga, siya yung nagkocontrol sa'yo. Siya yung, kumbaga, kaya ka nagkakaroon ng fear na hindi ka pa nag-evolve. Kasi nga, um, kumbaga, limited yung mga galaw mo or yung mga decision mo sa buhay. But once na naawaken ka and you become um, um, spiritually matured. So dito ka na nagkakaroon ng um, you become responsible sa sarili mo na hindi mo na um, inaalaw yung iba na maka-enter sa sarili mong energy field or sa spirit mo. Kasi alam mo na ikaw mismo meron kang kakayahan na mag-direct to connect with God that we are one with God na, na hindi mo kailangan ng ibang portal kung hindi mo kailangan ng um, iba para masabi na um maano ka maging spiritually um evolve so taking responsibility to ourselves so kailangan i-master mo yung sarili mo how to manage your emotion at yung mind mo yung thoughts mo kung paano ba mag-work yung brain mo kailangan ikaw yung responsible sa sarili mo na once you become responsible, so nagig, nakakaroon ka ng lumalakas yung connection mo with God, source energy. And then once you become um, um, fully connected, so yung God energy na yun is na embody mo rin sa paligid mo. So yun nagkakaroon ng niyatawag na refill effect. Kasi nga yung, yung light na galing sa iyo yung divine light na na mo ma, ma ano mo uh, may embody mo yon sa ibang tao. So, nagkakaroon ka din ng, alam mo yun, yung lumalakas yung magnetic force mo na, na without doing anyone or anything, nakakatulong ka sa, iba, sa ibang tao without knowing. Kung baga, unseen yun, pero yung energy field mo, kapag nagbabibrate ka sa, sa higher consciousness and you have a great energy field, spe, um, great spirit, so nakakatulong ka sa iba. Only your presence. Yung presence ng, ng good energy mo is nagkakaroon ng, Um, impact, sa paligid mo. So that is the power of um, become um, responsible and mature when it comes to spirituality or um, into a kumbaga, higher um, level of awareness and consciousness. So thank you.